dito nagong mga usuliyun. Siku kita kap kesabutatan ng Quran agusu hadith. Agusu ijma agusu qiyas. Nagyang kayo pamaap yang aloy langon ni aminula sa social media. Nalaong kami runo pama mimbelag ko tindagyan. Deda sa kator kami buwa mitinag si ko tindagyan. Naayan ta pami saya mga bangsami. Yang kaya loya meruno pama nauwad na pagisir kami. As kami amya makapasad sa Azhar. Uba kami datar sa tindag si kaya na namin nula. Mimbala batwa. Nagid ni kaya kalang kapamirkano. Anaba kamirkan yan makayon. Ipundun si kaya lakaan yan ko fitna. Taman sang kaya kidadayon yan nun. Nagid ni kaya pakito ko yan mirkano ang mga bangsami. Mga pamilyami. Mga lulutami. As buskan o pumakinagiman to. Nataruto pa din namin ang yas kami. Amya makapasad si sa Jamiatul Azhar. Sa pangninta ko Allah kaya sabutan niyo sa YouTube Selamus Kanubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah miya nagi wagyan ko to akyab gay sa official statement agyan kay guru tanong si Magister Muhammad Rashdi Kali. Imatok man ay kinagtan official statement na sumakapulalan o mga kakatan wala bisiran magatos amya makapasad sa Pakistan nakatiag yung kai isa ko representative iran akin nagyususwaran yan agitong suswara o kadaglangiran o di nakalangwan iran ada salakaruar kay Sheikh Maulana Abdul Kahar Malawani akin nagyu agyang kai tanunon na maptero iran na ini duwag tanur nagyang kai microphone balasan wallah. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فقد قال الله عز وجل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Siku ingaran o mga ulama amya kasumbak sa ilmu sa Pakistan. Ipun kumyaw na taman sang kaya kapapantagan amasa ang mga Ash'ari agu Shafi'i adi maminuso kadaklami amagatos sa 50. Taruto pa kami aangyas kulang wa na syubuhat yaminullah mimbala batwa agu su mga inimpadaiyan mipantag ko mga sahaba radiyallahu anhum ajma'in katuruno Isa alayhi salam kang gemaw o Ya'juj wa Ma'juj ko kagaan o bangkit. Sumungkar agu nakir. Limo agu siksa ko kubur. So mga hadith amutawatir apya kang bukag amyat tayo nun so ahlus sunna wal jama'a ko kababenarian. Agu so langwan o masala. Langwan na masala amyong pungon so ahlus sunna wal jama'a. Akyarumpakan agu perumpakan yaminullah min balabatwa agu so mga inimpadaiyan. Panginamirkan wa mga bangsami at takna tanudan ko kiampungan ko ahlus sunnah wal jamaah Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam la tajtami'u ummati ala dalalah din kumpong sa ummatakan ko kadidagan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miyanagtan wag yung katugyan ko to guru tanong pagaritanong si Sheikh Abdul Kahar Malawani sa giyang kuto official statement tiran ang mababa ugay na marayag si kung mga kakatano mga pagaritano mga ulamatano miya makapasad sa giyang kanan ay ng Pakistan bulasan siran wallah imantok man na ayak kinagtano ang magay sa statement agi man sumiya makapamanga diron sa Sri Lanka nagi sumababaloy a representative iran ada salakawarwar ki Maulana Sheikh Mulbi Ibrahim Abdullah Usman akin nagtanog yan kay mababaloy statement kiran balasan Allah. حمدا لمن بيده زمام الأمور اللهم صل وسلم على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uriano kia pudietanu ku Allah
agusuk ya salawati tanu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sugwan no Islam igida amya ka talingo masu fitna kapalagwiron udi nagyang kuto akapamaguseong ku mga tao aribat agyang kuto a fitna ayamala na iplidos talon aginawa talo sang kuto a fitna kamamasaan imanto ang makapupuon ko sabad ko mga pagalitano lagi diyan agyang kuto a pagalitano si Aminullah min Balabatwa agusu inum pedaian agyang kuto lumalangkap imanto ang mga subuhat mga tindig adi makaayon ko kitabu Allah agusu sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua, nagyedin ikya pakalang kapamiron. Si sagyang kaya pikir-kirban ang Pilipinas. Lagi sumangatungan na yan sumangalulutan kalangulanguan o mga Muslim sa Pilipinas agusi sagyang kanan ang mga peda inged. Ipagangya sa ginawa mi ayamala na sa Cameroon amya makapasad sagyang kanan na inged Sri Lanka. Sa Madrasa Darul Ulum Al-Hashimiyah as kami sumanga pagarinyo igidin igya pakalang kapamiron aangyas kami kutindig Aminullah min Balabatwa agus sumanga inong padayan lagid na diyang kuto kaya usayon kadi diyang kuto ang mga tin nuthbitu minal kitabi was sunnah sa kami sumya makapasad sa Sri Lanka ang mga pagarinyo, ang mga makagraduate sa giyang kanan na ingad na tentu namin, pakalangkap namin, abu tentu namin, sir kanu amadaklataw mga pagarinyo mga lulutami, apuun ko kitabu Allah, abu puun ko ay mananian na mga ahadith as-sahihah. Isa ibn Maryam, nuzula Isa bin Maryam, so kapag talinguma o depan subangkit so Isa alaihi salatu wassalam agus so Imam Mahdi agu tentu nami as Muawiyah radhiyallahu anna nabas kanyan ped ku mga munafiq nabas kanyan ped ku mga fasik nabas kanyan ped ku mga kafir agu tentu nami puun ku kitab ku Allah agu sunnah u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adun asiksa ku kubur agu tentu nami adna fitnatud dajjal agu tentu nami adun as-su'al al-malakain ila ghairi dhalik mga lagi-lagi ang kuto ang mga bitira agu paganoy nami siya sa Cameroon ami makapasad sa Sri Lanka ayamala adi ami kapagayon sa giyang kuto ang pagaritano si Aminullah min Balabatwa agu sumanga inong pedaian na paganayron sabab adi amiron kapagaayon na mariribat udi na mawatan agyong kuto ang mga usayan yang Quran ang usiku sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua, adi amiron kapagaayon na miya kadakdakan ang mapakadatan o ang mga ahadith al-mutawatirah as-sahihah amya kadakdakan aming idaktar ku mga kitab na mapakada tanu o ayon ang tanu agyang kuto at tindig agyang kuto at pagaritano si Aminullah min Balabatwa agus sumang inong pedaian ikat kaino to ayamala as sabab nagyang kanan nagkyadayuan o manan yan na mga hadith amya tinimu sa gyang kanan na kitab kitabu Imam Bukhari amya panutul saan subabul jarida ala al-qabr so kitabu Imam Muslim miya panutulpan sa iyong kuto kitab yan ahadith Rasulullah sahih inna hadhihi al-ummah tubtala fi quburiha ikatlong kitabu Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi at yan tunyan ko kitab yan babu ma jaa fi azab al-qabr ikapat kitab amala agil kutindigyan na ayak kamamataan nilun. Giyod ni kapakalang kapamiron mambu na mga hadith ang mga da'ifa. Muri-puring
na sa mga pamilya mi, susak nun, sa pamilya nun, sa mga lulutak nun, sa mga tunganaya nun, sa mga pagariyak nun, sa mga ginawayak nun, nagyidin, manan yan na kapitwa kanu, ubat tanu mawaku tinduk o kitab, tinduk o Quran, agusiku sunnah, akia tanto ako, manan yan na mi aloy tanu kagia, ami susupa kayan sa mga tindig agyang kuto apagaritano asi Aminullah mimbala batua agusu inum pedaian membagyan tanu salam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagkamaafkan no, ang mga bangsami di mamakambentay upang makamahina sa signal lami di nyo kapamentayan. Alhamdulillah yan nagiwag ko to kiyaturo o representative sa Sri Lanka ko lalagiran nun ako tindigiran kay makapantag sa agyan ka official statement tan. Imatok man nakiligtan umyugso Allah agyan kahit man na mababuli representative o miyang makapasad sa Southern Thailand iyala sa Markaz kapagulo na giran o di na kababuli representative diran agyang kaya pagaritanong Sheikh tanong dasalang kawarwar ki Sheikh Jabir Muhammad Jabir Madali kinagtanong mambo agyang kaya official statement diran pangin tanong ko Allah mambagin tanong subalasian balasan wallah falatafaddal ya Sheikh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanahu wa ta'ala sa kami sa mga pagariniyo, mga wataiyo mambu, asi miya makapasad sa Yala, South Thailand. Kapag kaya di kami niyo makikilala sa isang kaya social media. Ugainap kayo yami sumawlawla sa isang kaya social media. Agus sukap kadadag mga Muslim, labawron, kukyang kira ku ijma agito sukyang pungan kung mga ala ulama apadun sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nas kami ang mga pagarinyo amya makapasad sa Markaz Yala South Thailand napad kami mambu aangyas kung mga inungkir i Aminullah min balabatwa. Sa edatarian nagyang mutakyap pakamunafikairan ku Muawiyah radhiyallahu an. Ikadua nagyang mutakyang kirairan ku kapagatalingo ku Imam Mahdi. Ikatlo nagyang mutakyang kirairan ku katurun Isa ibnu Maryam alaihi salam agusupad ang mga masay. Nas kami ang mga pagarinyo magatus agu isa ka porsyento na angyas kami si iko mga syubhat na inadun Aminullah min bala badwa. Mauri pun Allah subhanahu wa ta'ala ilidas tanu Allah subhanahu wa ta'ala ubat tanu makapamikir sa kaumbawan tanu sa ilmu umya nga una ang mga ulama amya kilala siran agu pisaksian o milyon ang mga ulama sa siran isumyabot ko Quran agu sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa gyud ni kaya pakitukaw ya Amerikano as kami ang mga bangsa niyo amya makapasad sa isang kaya Markaz Yala South Thailand. Mga lulutami, mga pagarami nagyan a formal statement o mga pagarinyo amya kapasad sa South Thailand agumyaw pakat agyan imagatos agu isa ka porsyento ilalag amiron mambu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bagsami yan nagtanagyan ko to Ketero Maulana Muhammad Jabir Madali makabantag sa gingot statement tira na kiyong pungangkiran amya makapasad mambu sa Thailand na yat man nakiligtuloy man to yung suwallah na giyan kai mababuloy representative o mga pagritano amya makapasad sa ingid Turkey sa Istanbul kapag gulo na gira nagyang kutuwa mga mudiriran si Sheikh Abu Hinshira, Sheikh Abu Alihan na gusto kalangulang ano mga padiran
aya amya paka derpairan naman to na Suisa ko mga ustadiran na mga guruiran mambu apatiran namya kapasad sa Turkey na kati akinagten og yung kaiya mababa a statement Iran ang gulalan sa giyang kai أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kami sumaat pagarinyo ang makapasa sa Sulaymania, Istanbul at Turkey at itindig sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ako pa kaya di kami niyo makikilala nag-idil ni Keto Kawinirun. Amis sabab sa adun, akapapantagal na galubag umaguguloy yung ulwa nami. Nasakan ni Mia Pilias yung bikiran, agusakan ni representatibiran. Miyaw na dun, akya pa kami bitirayami, yang makapasa sa Istanbul. Apakito ko na mirkanulangon ang mga pagaryami, mga luksami, mga aryami, amin ni bago at tindog, pagaritan wa aminullah mimbala batwa, ang mga pantag kung wawiya, gusto nuzulo isa, gusto kurujud dajjal, gusto diyan kaya mga pantag kusiksa kukubur, aku kapugatak yan si ku hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, si ku Sahih Bukhari, si ku Sahih Muslim na langung kami ron ang yas, amya makapasa sa Istanbul, Sulaymania, Turkey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsamin na miyan nagtan agyan ko to aketero o representative umya makapasad sa Istanbul, Turkey na imatukman na itilagtan nagyan kaikman mababaloy a representative umya makagraduate sa Malaysia. Bali kada kaliran na pagkamero pa namin makagraduate ko paganay kapag kaya mapadakukiran. Labi kami dua to sugi na bali lubo pagitungan na lawan ro na kada lang yan makagraduate sa Malaysia ipun ko 2005. Na gyud kaya mababuli representatibiran ada sala kawarwar ki Maulana Muhammad Jalal Pambaya Al-Hafid na kinagtano agyan kay official statement dira na kiyong pungang kirang buktiron niran na hati ato nagyo falitafaddal mashkur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kami mga wataiyo nagu mga ariniyo mga ulama iyo asimya makapasad sa ingad Malaysia. Aya bilangan namin na 5 minuto 200 kataw. Na paganayron na aya ini sabab akia pakagesa kasa kami. Sa kakupayag ulala kami ang makaukit sa official statement na sabab sa giyang kaiya lumalagaday abitiara sa social media. Sa ayaw ninyan na na mga tao si isa masatan imanto way nung kiliran. So kiyaw pakatang ko kisa sarigan ang niya makalala ang mga ulama sa giyang kaiya dunia. Ayat ni Ahlus Sunnah wal Jamaah asiran ni tituwa pasudan ko sabot ko paraman wallahu subhanahu wa ta'ala askanya sa Quran agu susabot ko sabdan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam askanya sa hadith. Nasabab ko awida kalami gusiap ami babayami ko kadandan o pagtaw sa di ka pakasilay o paratiran na pakalangkap nami si kulangon na prampayang agyang kaiya makampat a video as kami ang mga arinyo mga wata iyo ang mga ulama iyo miya makapasad sa Malaysia na angyas kami kung mga tao at datar anan iparatiyaya datar o pagaritano as si Aminullah mimbala abatwa agusto mga tao at datar yan sa tindag pantagsan agubadong panakisaluno ang mga tao at datariran sa tindag pantagsan. Ay sabab yan na si Korean o kiyan dila sa yamiron. Agu kya pamatiami kumakita bu mga ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah
Aki kasasarigan ku Islam. Namiya tanto sir kami ayat itu atin nagu ahlu sunnah wal jamaah. Nasu Muawiyah radhiyallahu anhu nabdeku mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Susiksa ku kubur na benar. Sumungkar aku nakir na benar. Suka taling umma o Imam Mahdi na benar. Suka taling umma o Dajjal na benar. Na suka turun o Isa bin Maryam na benar. Ikadua pangalangkap namin. Aso mga mufti wilayah si sa Malaysia lalambok mufti am na oren mamukin di sa Iranon au kia pamatiran ko mga kitab mga ulama ahlu sunnah wal jamaah na tiyanto Iran. Aso Muawiyah radhiyallahu anhu na ko mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagutiyanto Iran na nasiksa ko kubur nagutiyanto Iran na namungkar agu nakir nagutiyanto Iran suka taling umma o Imam Mahdi tiyanto Iran suka taling umma o Dajjal nagu tiyanto Iran suka turun o Isa bin Maryam. Ikatlo na paliwanagan namin agyang kay statement o abiyo ka namin na kinabasibo manunumpang kaya minullah bing balabatwa kasi manunumpang kulangon ang mga tao asiyo pagiran sutindag ng mga ulama ahlu sunnah wal jamaah asiran ititu asumiyabot ko Quran nagu hadith ito isa pas kami ang mga rinyo mga wata iyo mga ulama iyo ami mga pasad sa Malaysia natatap kami ko tindag ng mga ulama ahlu sunnah wal jamaah ko sabot iranon ko Quran nagu hadith usok yaw pakatan kiran ayat ng suwijuma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miyanagtan o yung kuto pagalitan mo ang mababali representatibo mga murit ang makapasad sa Malaysia na ipanagkanagturiman to nagitman so mga petero sa kayong asi mabumi makapasad sa kuliah o dinasid niya magusta sa giging Pilipinas si kung kababuli representative iran o ay agyan kaya pagalitan no si Ustaz Mas'ud Sadiq o ay kibigyan niya rin tanong mambu so kaya pakatangkiran no na isa mambuka lumpukan o ay ang tunon nun ilan niya lang nagutin bigilan nun bala sa nun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mga bangsami, mga pagari sang kayong da Pilipinas sa kami mga pagari niyo, mga bangsa niyo, mga kapasad sang kayong da Pilipinas kukupit sa Ahlus Sunnah wal Jamaah al-Asy'ariyah al-Syafi'iyah ay ini sabab pagyapakang lami sa mababa statement na misabab sang kaya mala fitna alumalagaday sang kaya masatano asyubhat limpangan kumadakalatawa pagpakalangka panangkanan na pagaritano asi Aminullah mimbala batwa dataro kaya terwaniyan sa dasik sa kukubur agu da nakir agu mungkar agu di benar so kapakatalingo mawisa alaihi salatu wassalam aku sugya pa ka munafiqan yan o isa ko mga sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam asu Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu aku da mga papata tuos o bangkit aku su mga padasyubahtiyan nagyedun ni kaya pa kito kawimir kanuro na mga bangsami mga tunganayami mga pagariyami mga babayami aangyas kami ron sa taroto aku su mga ingong padayan sa kami ang mga pagarinyo na dead na kapakaayon nami ang may takabu sang kanan na babu ang mga kapitian sa ayad na kakapitan nami na sukyampungan ko mga ulama ang kaiya umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam agito su Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah pun kita boleh jadi ke statement apa kata nugalas dan dua country. Nagpakai sudi mamakaman tayo sa katano. Ano ni paglay ay amat ana benar na amay ko pakimbangan na taso kana betabang kala o di natero o nagalubak taso di tagalubak naputa ang estaw. Isunta utungan ita. Ato na rin tuwa do ko nasiksa ko kubur o isa ko mga padiw. Kadi Ato na ako na rin tuwa
di po umaso Nabiullah Isa na mga padiuto. Ato na ako na rin ito, agiraw man yan. Pamakasasatiman, gudgutiman, nagkapakayan na. Tunga na yung yakadakal, mga bangsami, tunga na yung yakadakal, na marugo na pupinumbagun, agyan kang gaysa. Na agyan kaya kapsumbagun, na kanabas o personality yung muto pagariyan. Kaya sumbagun na ka, nagito at ilagyan, o barang pakimbagi, o baan na kapamagatakya, o baan na alin. Uban na pangingisa, di kami yun pangisa, kami ang karayag, so tindig kami ron akaumpungan sa giyang kayumpungan, mga alasyaira, o giyang kaya syafi'iya sa giyang kaytindig. Ayat man na kinugtano, na giyang kaya pagalitanong, mababaloy ang representative o mga pagalitanong mga ulamatan. Miya makapasad si sa South Africa, niya kadiyang sila, ipunbumyaw na isabod na statement inangin, na madagal din na minibigayran ng statement kung mga ulamairan, agusukap sumbagayran o mga syubuhat na ayaw kinagtano, apya bumababa, nagyang kaya isa agyaw pakatangkiran si Maulana Mulvi Muhammad Ja'far Makarambun, ang kinagtano suswara niyan si Airan Lentino. O kababalo niyan ang representative, falyatafaddal mashkur. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم na inungkir yan suka pakataling uma o Imam Mahdi agu ikatalo na suka pakataling uma o Nabi Isa alayhi salatu wassalam agu ikapat nagyong koto alagi do dakon apaka taling uma ad-dajjal agu lagi do inungkir yan so siksa o kubur agu suped ang mga mas niya Alhamdulillah wa syukran wa jazallahu khairal jaza akhana al-karim al-Sheikh Maulana Muhammad Ja'far Makarambun sa giyang goto statement yan. Bada din ito manag ugay na sabab sa giyang kalubay internet. Maaplagi-lagi po sa mga statement ay iya po kaya pakatanaw agwayaturi sabab sa mga representatibo mga Indonesia may makapasad sa kapagulo niyo ni so isa ki nasimulan na Fahad Nagamura ada si Manto na piyamang niya ito sa giyang kaya pagalitan si Fahad Mag Ustad Fahad padiya gini Ustad Masud sa Pilipinas ang mababaloy imam Grand Imam sa giyang kanana Marantaw Pindulunan agu aya mababaloy ang sa giyang mutamadala sa Darul Mubaligin makabagay sa statement on behalf Ustad Fahad siya Maulana Fahad Nagamura api ang bumababa, agin ni apa ni tanong ko Allah at taliman yan. Na inisla ka nagyan kay microphone tanong sa agin kay pagalitan si Ustad Fahad pagkabugay sa statement may to on behalf agin ko to mga pagalitan may makapasad sa Indonesia ada sila makadirpa iman to balasan Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sabab ko adna miya sindudagal buku pagarian si Sangay si Maulana Fahad Nagamura nasa kani miya baluy kiyaw pakatan saliyang tinian makapituro ko mababaluy suwara miya makapasad sa Indonesia na pag-alam ka pa nila nakano, alam na mga pipiya dito, na mga pipiya bai, ang mga bangseran, angyas sa mga pagarinyo, mga arinyo, amya makapasad sa Indonesia, ulang ng mga subuhat, inaloy, iaminullah, mimbala, batwa, sa lagi din, umiya ka, lagi din no ayaw mananyan na mialoy ang kaiya mga guru niyo, mga pagari niyo, miya ka titalantaka, miya ka tundu-tundu. So mga sariyatiran, mga suwareran, mga guru niyo ini, miya makapasadya, pimbarangay sa dunia,
lagi yung kaya Thailand, Egypt, Sri Lanka, Malaysia, Pakistan, Jordan, Turkey, o yung kaya Yaman na Malawi, o yung kaya South Africa, o yung kaya Indonesia, wala sa wallahu ta'ala sa madagalang sa Egypt, sa Pakistan, sa Sri Lanka, sa Thailand, sa Turkey, sa Malaysia, sa Philippines, South Africa, ug gyud ka Indonesia. Gyud kaya minibgita no statement na wallahi al-azim mapanali ko puso o di na mapanali ko kabaguloy ko pagarita. So kabasa ko kan o sa ating mga masala agpakayan na. Gayno kun makaturu-turu ga makadagdagal akalin bukan sumadaglantaw na ditapan mi mambengkala aging ko to kana bata bengkala dira kata di pakitero o di na ipagong kubra kata so nabata rat apkirangkom kami lango-langon sa gyung kaiya umpungan na jam'iyyatu ulama wa du'ati ahli sunnati wal jama'a al-ashaira al-syafi'iyya bil Filipin. Akirangkom kami ron langon kaandid ni katiro gyung ko to pagaritano na ron kami ron mga Pilipino na gidin iyo pa man na miyanyas kami sa gyung ko to mga tindigin. Okay, nakatawa na gyung ka na napagriko. So kining dulo na kanon sa mafia. So sa kanon ko kababali personal ko diyan kanon di katero. Agyung ka na napagriko ko siya muno laming balabatwa na da kanon tatagu si grarangin kadengki inunta na gyung kaiya kati mo under kami. Sa gyung kaiya katitimo o mga officer sa gyung kaiya ni. Sa gyung kai kapakadadar pa Dr. Abdurrahman Abu Sunniya ay ni Presidente. Aguso kapakadadar pa obey siyan internal, external. Aguso kapakadadar pa executive, so secretary, auditor, treasurer, chairman of board, so langon ng mga representative. Agyang kaya pagkailay nyo si na palapalad na iniyara sa imaganad kuwagama. Kadagdag lalong din na lingan niran so tandaya umuran ko kapag nagkuwagama na miyaring si sa Pilipinas ay pinampayran so agama. Indulo niran ko mga tungan ay pamiliran na bebed na kati iya makumasiran na aya di mapamitiara na kalabas so paratyaya kaya di mapamaratyaya di mapamitiara na sukap kabina sa uparatyaya. Nagina ni sabab amiyong pong kami. Akinang lang din so special official statement ada buon susugot a shakhsiyya wapian taunon kaya po hadap na ilmiya kagito mambu hadap kami ang makaraya kumadaglataw miya nagyo miya kailay kanu miya pamilikiranyo nakati kami ang mauumpong aayad na muri-puri apakaptero nami nagyong kaiya presidente miya pakatatean nami ada sala kawarwar ki Dr. Abdurrahman Abus Samad Abu Sunniya فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sisa aging kaya ingaran, aging kaya league, Jam'iyatu Ulama'i wa Du'ati Ahli Sunnati wal Jama'ah Al-Ashaira Al-Syafi'iyya di Filipin na miyan nagyo aging kaya mga pagriniyo, mga lakiniyo, mga ariniyo agina ni miya beluya suwarairan ulalan sa miya request tanu mga pagalitan ng mga ulama matero tanu so mawqif tanu sa giyang kaiya ni babarambad ni papalat mga barampang kalibutan so kadaklan kung mga bangsa tanu sa giyang kaya Indaranaw nadadam sa giyang kaya suldag giyang kaya Pilipinas na gusto makaliliron ang mga pagsatan ng mga baranaw. Sabihan tayo mga putingo. Yung kaya milin yung mga ulama na mga ulama ini pimbarang akia pasadan nila na ingin. Maka pag-ayon na yun,
maka bababid so tindigiran sa kapakasisirangiran sa iyang kayalig sa kudu nagu panaguntaman kukapsiya pa kung agama nagu sa Quran, nagu sa hadith, nagu sa mga ulama amisir-bisir ko agama tanong agama Islam asiran sa mga panunurat sa kitab amiyaw na ang tanong sa iyang kaya agama nagumiyaw na ang tanong si Kukapagil mo. Yung kaya pilin niyo na mas madakal so dakilan siya mga talinguma. Apiasak na na mipito na di ko si Romao sa iyang kaya kaya limudiran, kaya limudtaniman to sabab sa malumawata na kaya po na nakamambiman to agawi. Sabab sa mga pagariami, mga luksami, mga tunganemi sa iyang kaya ingdaranaw Oriano kian gatanu sa iyang kaya mga pagaritan na benda marayan aapya ditanu tuti alikan sa madakal na kaya tukawan tanu aging butua atunay ni na kaya pa yung ulalaginan na miyatan tu aging butua tabiyabu yung utapagriyak na margar na kapkibal sa mundulata ay sabab sa miya kang ginaway kami nagwan tunay ni na miya kapagunuta kami sa miyang una uwi na sabab ba ko antunay ni na dinding si wagamatan ng agama Islam na miyan patutag yung mutuwa kapag sa taon sa panabibo kung tunay ni ba na mga pagriyami, mga tunganemi tunay ni ba na ubat na sumasakuluron na busuan tunay ni ba na yung mutuwa pagriyami na miya kasupak sa kanyan o tindugu ahlu sunna wal jamaah sa dagidagyang mutuwa kaya ganibong sa iyang mga pagriyami mga luksami, mga pagriyami na tumatanad na sunar na gusto tito kapit o agama tito kapit mga Muslim magagama si wagamatan wagama Islam na si tanong ketuon ko jamaah dito sa baba sa katanong na magingaran tanong mambu sa ahlus sunnah wal jamaah sebab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayapitero yan lagi bukab kebendingan o mga hadith yan lagi bukab yan o hadithu at-Tirmidhi na gusto sa lakoron Aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa miyaturuyan aging utwa kapungiram niyan inna Allah la yajma'u ummati sallallahu alaihi wasallam qadadaw wa yadullahi ulama nagusasa ko bumbunay yung mga pagritan ng mga kaka tampak sa kaka wa isu mga doktoron agus mga senior tanu mga ulama na inulitan ng mapupungan isu mga ngaraniran na sa sakong niranay nagugi mga kapitiran mambo yung kaya miyalo yung kaya mga arinyo benar po siran ilmiah payag sudah lagiran okay na kiyo pakatan sigo mga madrasa po na nila na siran ni pakapterun na giyo mo miyalo yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yasumpatian wa man syadda ilan nar na sad sa sisibay sad sa mawat po jamaah na si wato na iniba na naraka na terus kami yang pun pakadarpa pada niya sagutan sa iyong ito hadith mga ribun Allah subhanahu wa ta'ala yung isa pa pananggilan tanong iba tanong masupak so jamaah sa na pinakamapi ang mga bansang ni mga ribun Allah subhanahu wa ta'ala mga tunganemi sa iyang kaya yung daranaw na iyang kaya video na panglinang ni si wala miya hati ko padnay mga tindog ang mga susumpak wahdo sunna wal jamaah na mihangyes kami ron na sudan niya panapakatiyo ko na tamaniman to na ibisindit sa iyang mga pagaling ng mga ulama igirad na miya ano yung peto din na tindig sa Facebook ang masusupagyan so ahlu sunnah na sikiran din beto ang takasikiran kesasa si mga darpairan na gusto mga mahaliran na gitu ya biasa na daw kiran makatangka na basta ni gawi-gawi na umandun mga tutuna tao na sakat nirarang naging kaya kapakatirutan si dito sa baba pang niya ko wagamatan wagama Islam mauri penuh Allah subhanahu wa ta'ala lagi mutakaflim dengan tanuron na uba adempen apa lagi mau asal open tahu dina adempen apa lagi mau supak niya so kupito ahlus sunnah wal jamaah lagi buka supak ako ad nasirat aku yang utwa mizan susafaat Rasulullah sallallahu alaihi ayatin pikiran na adna sirat adna mizan adna syafa'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa muana mori nagu adempan tafwid linan subalaw ta'wid pada makasangkapan sabut dina manhaj pagbugitan ng mga ulama miyukit hulalan wa ahlus sunnah wal jamaah
na nagidutuma uri Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ulama kakapit sa Syafi'iyya o na Syafi'i madhab na materi nga mga ulama iyon na palapaled may ayak pitiran na Syafi'i. Wad na mga ulama siya mga mutakhasis sa ayak o piang adiniran na espesyal na ayak pipus. Kaya mata na benar na apya si mga madrasah tanong si Saranaw. Kuwangon din sa mga madrasah si Sagyang kaya liwa nga Pilipinas. Na sa mga madrasah tanong si Saranaw na naisa fakran nabukunaw ba kapag ang bugatigo kibasaw, nagyan nga mga madrasa, nagyan nga mga guru tanong, mga ulama tanong, na ipupumang daw siya mga madraseran, nagyan ko tuwan tunay ni ba na mga masala ini na piyayan, niyan siya nagyan nga mga pagriniyo, kugay na si kung ilong dikita, ukatan na aya apo pagaluin tanong, na surko no ahlu sunna, o di na su akidaw no ahlu sunna wal jama'a, kaya pangaliw ko na may na su kapkaloy, uwan tunay ni ba na kapitong kumakasisilay, na pwedeng makafitna si wa tunay ni ba na sabad ko mga maranaw balaboron sa maranaw ay dila na tunay ni ba na na sarili niyan mabuan tunay ni ba na okay si ko kapagindaw na may na butunutuan tunay ni ba nagyasa bapansa kaya pakala o pagumpian akapakapia o bitadden mo sa tanong mga Muslim sa biyaran sabab sa napia di miya katas pagili ako niyo kayo tapi pikir ko mabubub tero na kan nagin niya tunay ni ba na kapag mga nemir kanong perumahan sarila nagugyan ko ito atong naniban na pagremi ko agama Islam na maapi kami niyo api apa namanya betul mi suaranian mapadad sa ginami na atong naniban na kaya sabab ko atong naniban na miya kasupak sa kaniyan ko tindu ahlu sunnah wal jama'a al asyairah maturidiyah Abu Syafi'i madhab nagiti sabab agiden kaya klaro amir kanuro na mga bangsami angyas kami o apian tuna ipkeloy sa Facebook akapit di kaayunan uli na makasusupak ko kapit o ahlu sunnah wal jama'a balasangan ulangun wallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah gitu ni kaya timbulan conclusion o lalagami langon-langon siya may tinimo sa kiyong kutua guru ami pagariami si Dr. Abdul Rahman Abu Sunia o Orian o kiatiruan niya ro ayam muri-puri agin mangwi kaputulatan ron na kenab kami miyaglay kaubatan pemakay ito agin kutua pagariami si Aminullah min Balabatua o di na betanu sirang betetaru sa marata o di na betanu pag-isa sa apetetaru sa dimapia yun ni kaya pakalang kapamirun. Suditano di kapamaglay kan dakwah sa Facebook, social media na kuwantan ron so marata abasa. Mampan aditano pagayon na besi itano masyap suditano di kan dutuluna o pembukaan tano mga kato. Uway din ka di kami ron makayon. Okay, na yun ni kini langkap na miron ko mga padami. O di na di mga padami. O di napian taon nunsan adi tanong babasas sa marata si tanong sumong kumapi apa parangayan na bakalo-kalo na ukil ka na puso aging ka na napagariam yung gusto mga ipadaian betian yung pirpia lakain yung sa mga puso yung na bakalo-kalo na mabagyan tanong suturon wallah kagyan kaya agama na di kekuha akibar gyan kaya agama na di kekuha kapangimpuruan gyan kaya agama na kapagukitian na sumapia so kapangalim-babaan aswaswat si Allah subhanahu wa ta'ala na si tanong utamana aqulu qawli hadha jazakumullahu khairal jaza wa naktafi bihadha alqadr wa ila al-liqa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.